KSP, mga KSP. Mayong adlaw kanyang tanan, no? Huwag mayong buntag kanyang tanan. For today's video mga KSP, itong ipakita sa inyo ang ganap ng karon adlaw. Natay ito ko nga celebration karon mga KSP. Kapilin siya sa birthday ng Kunuli o sa pasalamat po sa bata nga nakahuman ng eskwela si Juan. Si Luna yun eh. Manay lang yung buhat karon mga KSP. Mana siya dahil nakapula mga KSP ako na nilhig. Siyang Kunuli nag-prepare sa para lechonan. Naghaling sila. Ban ni Ruel. Sa ikso na mga si Ruel. Huwag yung pagmangkon. Mas ka dito. Ang ban nagkis-kis ng baboy. Ang sila mga KSP. Asa na sila mga do. Asa mga do pre. Muli na mo. Ay mo ulaw-ulaw ha. Ano mo na siya mga guys ko itong vlogger si Charlie no nilihig na. Sayo pa kayo na siya mga guys ko. Una po na si first dire. Ganito nyo. Huwag maranda siya mag-vlogger mga guys ko kay lahat-layahan ko andun trabaho. Kasi lang Kunuli. Kung mapunta niya ang birthday. Kung mapunta yung birthday ng Kunuli lang i-advance na ba. Kaya nairason nga nang i-advance niya. Wala niya nag-ipabot siya yung birthday niya. Adlang natawan. Nairason makaspo. Sa kuldadan. Bago ni sila mga KSP ang itong manghihaway. Bago ni sila oh. Kini si Uncle Tito, si Langga na siya, si Mondano, John Mercy, kana si Uncle Ili, Farbisana, Katugisan Kapula, Danilo Baldisco. Mano lang mga hiya sa mga KSP. Tig ni siya. Ito no? Gaya na pag lantaw na ako. Ate na. Ya, terus kaya po. Oh, sama mo si Isan so. Malapula. Wah, tingnan sini. Asa pa? Ako ara man yung bilang. Yo, pitik pura. Butangin mo daw si Bilian mo. Pre, butangin. Wala ko ng bukong gold. Yan. Ulo po, ano ko na? Ulo ko na. Taas o matigas? Ha? Asa? Ano?
Lin! Ito po, boy! Lin! Ada? Ini kabuk. Silaga sila ni, pulang dulu. Ibu beli. Ya, harus beli tuh. Jangan ya. Oh. Apa sih pemula, Bay? Ini boleh berbeda kegenaan boleh, Pak. Lebayang. Pergi pempayan ako na. Bre, mana yang hendak lang pempayan ako tong kita sebelah. Nada sila mga retaso dia. Awalay, bohong yun. Ito na mo. Wala lagi mga Pempayan taso na. Kila naman. Sebelah libur mana 1.5 naman ay. Kumbaga nga kon ba nga tuboy mo paliton. isa ka lang ko nga 1 to 1.5. 1.5 kumbaga beli. Sa kay Chong 1.5 banda sa ticket 1 to. Kapin. Ang kumbaga Oh, mahal daw Chong. 1.5 na pala na. Tunggid kurte. Kasi, buwan sa buwan. Puti. Oh, na. Tunggid. Grabe yung pumugdaro. May karga. Oh, na yung kanto. Sunod ang mga tangke. Ay, mo na yun mo sa lingkod yun. Kapala, sito na sa sito. Lingkod sa Init mo. init pa lang. Pulang itu kami eh. Dari sana itu soal ada. Oh, mahal kaya ako nang hilo ko. Kubog na eh. Ha? Ano nga ko ani nga. Tumaw. Ali ara rin Bluetooth ha. Kiring pasurok ka na ako di gabi para mari ka. Oro tahu dari yang kena video. Wala lagi tumagyo balik. Abot na. Sorensoy. Wala si Sorensoy oh. Yung siyang Uncle Alex. Alex. Gawas kumatay. Nakalimot na.
Bangka. Tanda. Besa kape sa mo. Kemana ko kuan? Bago mo intel, pagkapi mo daw. Idaw ka to dire kung kape. Tenggelam. Punit. Una kira mo punit. Dala ka na, bro. Wala mo dahil. Pasalig ko gahapon. Sabi ko siya na ana. Ulawan mo. Kamot ko, Dre. Kamot ko kung balik ito sila. Wala na taga may trailis ito, boy. Oh, wala. Hungit na na. Yung hungit na ba? Sama na nga, undang maghungit. Sugba sa saging nga. Espes, sugba sa saging. Panggutom na niyo. Sugba na magsaging. Saan na nyo ng ng bukal? Kana na sinae. Nakuha. Itong isa ka vlogger ito mga ka-SPO. Magkaambot ng taon siya sa unya. Sunod na daw siya mag-vlog siya daw. Standby siya daw siya. Dinitress for today's video pa daw siya karon. Muli naman po na ron. Hindi na taga. Nagagtrabaho, muli na ni. Kanaan? Ay. Oh, ano yung bindi-bindi daan? Ay, ngit-ngit. Isa, wala pa. Wala pa lagi. Sembasa. Gaya guys, Ismail. Ayaw. Yati! Katunga pong paksiw. Natura ako mag-ina. This guy? Huwag matutulog na lang. Mahurap ko na yan. Oo. Nakitutulog ko na. Sumaya ng binlan. Ayan, may gilaw-gilaw. Salamat lagi ang nag-lecture. Si lecture na ako. Naay na bilin ba? Okay. Mahurap. Mag-ito. Magpatutangan. Sama ka SPO na bisita sa angkol ulit na. Patambal ni sa spiritual na nung lawas na.
Kita niya lang guys. Ay mat kuan rin. Chop sila og kanang laman sa loob. Nakita ko punta ka, tawag nga mo ganay. Mo ganay ng kuhan ng nara. Eh, may kukungan ko. So, parang galit ka ko panday mo yan. Hindi ko kalipan nga, nagtakot pa. Kuhan ka ng isamigit nga ng kuhan. BBC, kuhan nga na. Hindi kayo nagalipan ko na mga nagtaon. Kakuntak sa ano. Ako ni Pusi. Sayang doon kami nag-abot. Magkasikapta na yung dami na to. Pero talutan mo sa dala. Pwede ka rin magtampal ka sa pikas po, maugyapon, ihagyapon na sa Ginoo pero gigamit og bad. Magsige mo magluhuranay anak kinsa bukat ninyo. Mag-anahay man mo ana, mag-away-away man mo ana. Ihagyapon na sa Ginoo, kay duha man kamatang sa kirubin. Ang bad ka. Kirubin, duha man kamatang. Magpili ka kinsa imong amahan. Kung ulit katong balaan pa ug ana, ang balaan mo gud pobre magud ka. Si Kirubin. Duha ka kirubin ba ya na sa kwan kirubin ba kanang ginatawag niyo nga kanang mga revolto. Yadri daghan naman kay itong revolto hino nagmulto na minunta. Duha ka kirubin ay good o bad. Wala bigit. Mo nang sambit sa kuha kanang istorya sa kuha nga na si Kirubin na mubot pa na sila ni Kirubin sa pagmupan siya. Espiritu pero gamit mo sa kwan ni espiritu kay nagkalot man.
Amo gani sa ginapagihan sa Dili sa mamalikas. Dili. Dili sa mamalikas. Mamalikas. Ah. Kanang istorya ka Oh, ng ginawa dito yung kirubin. Dili tong amo to yung turbine niya nga dautan. Ang baad gani. Mo di dire, ada mamalikas Pero dire. sa una wala pa to siya. Ang kabuhan nasintaw sa mga Dili may magkahiyo sa atak kay dili kay kato mahadlok siya. sa kuha. Kato siya usahay. Kang iya wala unta to kung dili kanang ginasolsol sa uban nga mga mga amigo niya. Tawanon. Tawanon niya solsol siya. Si kwenta nadala sa. Usay mga sabat to sa lugar. Ibuhat tayo. Imo kanya nga. Sa iyo sa kanang. Abi may gali madugay-dugay ta karon makaluto. Hindi, sa kay napa ko yung kani. Ga pa man ga sa una ga kwan. I-research lang ko. Kung gusto, ay, mama, iuring pa dyan. Ang gusto ko na ko, dapat ka na ko. Ang gusto, magkibat-bat. Sige sige ah. John, mga nata John. Sige dito lang. Kay saya pa ko kay napa ko yung kahulat. Imo dito ang asawa tong nanay na diha. Okay la kay dili sito gyapon iti. Oo. Ang tao sa una basta asa ta ko. Tisoy bay. Asa ta kabot. Tisoy bay, tisoy Ay mo man na asawa. ang kamayan ato sa ligayan to. Ang kamayan ba? Dili ka, ang kapaayong tikal. Dahil bot-bot ay. Oh yeah. Ato ano na tanan mo na ana na. Normal man na. Sobra ta ka ayo diri. Ingnon ta nga. Sobra naman Tama pa. na imo kay mayo ka di. Dili, joke-joke naman ni ako ah. Di usay ba ang imong himo mayo pero naay pay. Man, magpabuang-buang pa ko, pagpadyok-yok pod ko kay sobra rin ka serious handlok naman tao nimo. Ah, di agad. Di ba? Oh, ay, sarilo. Gilawayan niya ba? May laway ba na? Lala ko mangod di panso. Ni dire. Tagi na. So guna sila tuyok mga guys. Pi. Na. Tama na. Tito, wala pa to? Ano ka sa imong kitanggal? Ano tintal ba? Hoy! Hoy! Magwat ang manok itang sa Ay, salamat. Katulang kurente yung ikutan dito. Mura mo mga tilapia dito sa laday. Wala ko yung pangitan bateri. Mikit ko lang, mura. Lahat na ito yung kurente. Nga. Muli kayo ito malulay. Wala ba? Di ba? Yung pansa na mga babaw. Nada, no? Wala ko wala yung dami ko. Kaya ko. Hindi. Matakwa to. Kaya nga nung mauyan. Mau, manyagisip ninyo. Kung maliit kong ganita, ikaw yung tambay. Ayaw nga patadang. Iyamang pamisyon. Kilo. Ati. Kilo pansit mo. Yang tambal ko, yan ang saluk-salukon, hindi padalang doktor. Hindi. Tara, ito. Naamon ko. Yan o. Hindi ka tayo lugay sa galingan. Hindi kami mawan nila.
Wala na kay tulog ako ay daghang. Pagkakregister mo sa ila. Dito, tama ko lang kay hindi mo buko kung mga tao din. Yan. Wow, dili yan. Wala po tulen dito kung matungag sila tanong tao dito sa tuwa na ko na. Grabe po itong manambal sa una kung ako'y pahuway. Ay, ako nga dagpo doon. Dahil kung Kawali. Tao dito na kayo. Ito ba iyo sa pit? Dili. Bana? Dili, ang manghod. Amanghad? Buyet, si Buyet. Dili tagay sawa na patay. asawa niya. Asawa niya lang. Tay? Amahan man na, si Romeo man na sa leader pang, dirinte. Oo. Romeo yung kontak sa oras, Lord. Negative one sila sa kuha ba? Mahal na sila. Pwede mo na yan? Tama dito. Tama gina ako ngayong gahapon ba? Dyan ba? Ito. Wala ko na yan dyan. Pero mag-catch ko ito Penalty na kayo. Wapon na ito akong i-pour sa iha ba? Yung sa kanang mapapang ba? Dali na mo mga ka. Oy, biyayasan nyo na. Sina aja sa tinita daw. Kinsa si? Butyo. Ay ba niya? Ay, hala! Pasa to! Imo nga pong Ya, ano pong pasa to na? Hala. Sabi ko mag-iye. Buwa mong gusto kayo matagad. Ito na! Hala. Wala siya nakita ko din niya! Wala ko yung ipansin! Ay, gusto yan yung hulat to! Hindi mo ito yung ipakilala. Pasa to! Pasa to! Ipakilala. Diretso! Diretso! Kung yung mga tawhana ako, wala ko kumalong entertain. Dali na. Wala ko napansin. Dali na mo. Sila? Dali na. Nabasa to. Tata. Dali na. Oh, kasi na. Ito mo. Ta! Mahaw tanay, mahaw. Dali na. Tata. Okay, mga unta, mga crispy, mga unta, mga on. Wala ko nito dinner ko. Mahaw ta, mahaw. Wala na magulong. Wala na. Dito, doktor, ako man to diha, oh. Wala nyo istoryahan, oh.
Ang bunubutan. Kaya ako na, kapag pag ano ni, kapag ni sa kuha nga, ay isagong ginuguan na. Kaya para mo. Oh. Sabi ko rin sa'yo. Ay, mo diyan. Kaya ano? Wala makalis dito ko eh. Ay, ikaw. Ano sa kamato? Wala na yan, kaya ito na raw sa isa. Kalino. Okay. Wala na para. Yan, kakaroon niya. Bakaya ko naman lupa ko. Bahaan. Magahawon ka. Ay, takak mo sa dito. Balik ka din ako. Wait lang. Doon na kapok niya. Nari mo rin saan? Lahat na sila na imo. Basta na tumigili. Sinjin ka ba ito? Ay, no? Doon na sila kumok lagi. Bag niyo mga ito na. Sa'yo, papanay ko. Sinjin ka? Una pre. Binay mo itong bagay. Mula mo ito bagay. Sabi yun. Ganyan, iligrin. Bigay na nilin. Wala sa Pilihan na? Oo. Kabanda na yun. Yung tawag niya Alio. Dili, dito na. Ay, dili. Dili na, God. Dili na, dito na Alio. Ay, wala. Batok terminal ba? Dapat ini. Ay, ito kasi. Bang. Okay, oh. Hey. Ha? Kumuha ka na. Pwede ko manatawa pa man na inita. Wah, ini nak sampai. Kamu para. Ay.
Di tata. Hindi, lataran. Ha? Hindi kita meluto tuh. Sunod. Budak na sa tadra. Nani, ikaw na. Ay, talagang law. Yan lang ang tayo. Wala na. Talagang law. Ang pagbuka yung ay kabut niya Joy! Ito. Ah! Dito, kailan na? Kaya sa tayo, tol. Wala. Wala ko kita. Ito na to. Ito, pre? Tol. Ang? Tol. Dili ba ako dyan yung puto? Wala mong kailan ang puto ito? Nga ba, yung katakatawa ka, nga wala din ang katawaan ka, nga nagdalit ka ba ako? Pawan ka dyan? Ito na wala ka mamu. Yan. Sirat, wala mo kinan. Tingnan eh. Agad naman ko. Ito ba? Upat na to. Sa tayo niya? Meron ba? Ha? Pamahal mo na siya. Ito, trend din na. Kung gustuhin. Sige rin ako magkakso dito sa ano. Ito, kaya ito. Sunod ko. Sunod ko ni mo. Yung kaya. Sabi nga. Baka na ito. So, sunod ko naman. Yung mga matagod ko apa. Lahat ko na sa minuto. Ano ka minuto? Ito, tinatag pa. Doon sa babaw. Ilaw na. Ay, Gamay lang yung tao dito mga dito. Gahit na mas kirat dalo. Ano ka? Kahon. Yung terminal. Kaya po siya dito. Tingkod. Badista na to ka na? Ang tawag na. Ito na ba? Yung ba na punta? Awa na ko ito. Nabukan ko ba? Pero sila. Sarap ka na. Pero isa to. Ayan ko pala. Ito ba? Pamahon mo ito? Kirat. Wala naman lagi kirat. kirat nag atong ispat niya kami. Yan, nagkikiksobong kanina sa ilan ni Butyo kong ni Jere. Kirat? Ito na mo dito ba? Sakay doon yung duil eh. Siyam, nagkikiksobong dito sa ilang madong lang kanina ka tambay. Naaka dito sa pupunta. Ang sakay Butyo sa kuha. Ito na kita. Ganda ito. Yan to ni kanon oh. Yan doon. Ay, ako nila eh. Wag Europe yan Ano kanon. tayo sa sipot joke ni? So, Pagyatag ang sundang kanina siya. Ikaw na yung adad. May palitan mo ito. Ang trabaho na bihatag na. Dako ato kay wala mo pati ha. Busy man tag. Muna yung titik ala sa anak kasapan. Tagay trabaho. Di ba nagsunduan na mo tagay trabaho? Wala mo kong kita. Sundang mo niya yun ako. Katulad ng dada eh. Ya? Ano na ulit na.
Iplatan ako padulong dito. Wala pa magpunta ka nito. Wala na terminal kasi na dire. Bantay na bagungan ni. Tanagan ko kay Dok Diane kung kakita rin Dok Diane naman sila ni kung pwede ba ito yan. Na. Ano sila ko ganyan? Sabi ko sa bulakan ko ganyan no. Di ko na pala kita ng paman. Wala yung langka. Ha? Wala. May langka dito. Wala yung kuha. Ano ba ganyan dito? Mamay nila ka. Yo. Sino dito? Kasi dito. Sa bulakan ko. Sa ulo ko. Mo to gagawin sa bulakan ba? Tanggal, no? Mo sabayin dito na. Bubong ba? Eh, tanaw ka. Ni dito si. Ano nang no? Teka lang. Ang gid ba? Mamaw ko dito. Alahan, eh, lahat din eh. Ano mo? Ano to? Wala ko to ano? Kapag istadya, awang sa atong kamay naman. Adi, dinuguan, pwede niya. Nadia. Thank you, Mas.